Sari raw si Rodolfo ay. Ano raw kinakadisponer na sa'yo ulog? San na naman si equal share? Inay ko sis Maria. Mapagsasaritaan na naman ako kadi ko equal share. Tulong aldaw na kami di nagkukulog. Sari raw so agum ko ay. Risa rin raw si Padi. Ata akong mingutang ko kondisyonon kung kunyari pinagpatangran ako kanya yung may irimit ako kay Maria. Tamaraot hanggang di pa nakakikiblit. Ay baga lang kunog ka di burus kong patakanda pa kaya si Padi maray pa umudo muna ako. Ay baga. Si Padi to ah. Nara kung nabayad na naman kan si Rodolfo. Nara ko di nagiinom na naman ang mapis. Baga dasa di tao da pa man si Padi ah. Maray pa sa di na ako umudo. Maraot na ay. Muna tamang kuro muna akong pangiwang. Yan sa malang bata. Huwag na mamarong tigba ka ikos. Ay. Ay. Ito pa di, ito kasmakan mo. Grabe. Di si tumpay katutuwad. Ay, parak pa di. Subago pa kayo kanimo ulat. Di ko na kinaya sa iyo udo ko. Buray pa di. At ang agko kanimo pa di. Ikakondisyon pa di. Amak mo ito si tumpay ka maginikito talong. Buray pa di. Maraot na kaya pa di. Baga nakakaon ako sa lupang sinanlag subago. Ay, may giro ugma. Sunod, may marong pa ito. Buray pa di. Kondisyon ng takuntana ika. Ano to? Boramon mo muna ako sa sintabo nganing kunyari agko ko iririmit ki misis. Sagin man nigpatangran ako kanimo. Ay, madadamay mo na naman kito kalukuhan, Padi. Yan padi, buray baga man kita kitunda pinag-ibanan padi. Ay, isi mo man pirmi na sanangan ako nakakastigo ni misis. Nadadara mo naman ako kito kuha mo. Yan padi ta. 560 taon mo ko ta sa equal share san na naman. Gusto mo muna pa rin ko ha. 2560 ta ados min. Si misis gusto kong paribandan ta. Buray padi di na basang ako nakakikiblit. Ay, ako pala na dahilan ka na kuha mo aldaw mong di ka nakapagkingibdit ni misis mo. Isi mo man sa nakakabali si misis padi pirming kulang asin tabo. At ang giniroan mo talong, madadayaan mo na naman. Ano pa dito? 2560 pa di amo na yan. Ay. O, dismila mo na ito. Eh buray pa di 560 pa di taso equal share adi pa di pang paribanda di pa di. Tara pa di na pagparabilang. Sibot baga, Padi. Buray pa di man isi mo baga si Maria kung abton na naman kinanda ko itatao. Amo na di pa di gusto mo ng 600. Ning makabalik ito na. Otro si mana pa di mati na ini. Igilid ko muna sa di ata. Ligpaturtangran kunyari ako kanimo pa di ta. Pag nakahanap na akong sintabo mag-inom naman kita. Amo. Uy karagum. San na naman baga sukuan? Equal share sa naro na naman Rodolfo day kasako iririmit mo man. Bay ko sitong pagtesting eh. Narawi ka. Di na ako nakasusupog ka di ka utangan ta. Taragum. Di ka sa akong Rodolfo iririmit. Naroda na naman. Diyo kitang pinagdadagatlan na naman kakaagi sa di kakaanap-anap ka ni mo. Buray gum nagpatangran ako ki Padi. O nga ah. Padi. Oh, Buko Padi tinangranan mo ko Padi. amo baga, Padi. May nagum tatawon tanay kanguan gum sa pangkuwagum. Sa pangrimit. Ay na. Buray gum pakibliton mo na ako nga gum ta nagpatangran ako gumo. May nagum. Gumo, tadi na gum supang ulog mo gum. May sobra pa yan gum, 600 na yan gum ha. Buray gum mga pagpapayaba ko kanay gum, grabe gum. Ay ka gum, tagus tay ka gum magpagayon-gayon pa sa maray. Tatawan tay ka gum sa pampariban gum. 2,000 gum magparibandi ka. Haning udma gum, pag pwede na abok mong iwagon, pirti balbal ta gum. Tiyan ako, bayda gum. Nagpatangran ako. Bayda na, migpagwapo man patay ko gum, mig-ayat ako udma gum bayda. O, mo na baga? Ay, isis ko Rodolfo, uno raw kanimo nangyari ta tinawan mo ko sa arog kading kantidad. Iwag Rodolfo na anginan siton. Una si bang ikakita talong. Rodolfo, bagalang singgaya ko kading wan Rodolfo tinawan mo pa ako sa pangriban. Pwede na ikanganot makakiblit gayod. Pag pwede na ding buhok ko. Inay ko pati Rodolfo, pinahubog-hubog ko pati dilawas ko wan Rodolfo. Bayda na. Yes, may pangparibad na ako. Nay ko Rodolfo, katawan tayo ka sa Maraya Laban. Big paribad, pati ko Rodolfo. Diyos ko, ang ganda ko.